Hello, good evening po ulit sa inyong lahat. Muli po ako nagbabalik dito sa aking channel. And for tonight's episode, may makakasama po tayo. Ang pangalan po niya ay Mitchie at ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa mga indigo children. But before we go there, pabatiin muna natin yung ating guest. Hello, Mitchie. Hello, everyone. Good evening. And thank you, Miss Jade, for inviting me here to your program. Anytime naman. Actually, na-discover ko uli yung message mo. Tagal na nun eh. Kasi hinahanap ko yung isang friend ko na Michi din ang name. So, it just so happened, di ko alam bakit ko siya naalala. Tina-type ko yung Michi na spelling ng pangalan mo, hindi siya lumalabas. Yun pala, iba yung spelling ng pangalan niya. So, anyway, Okay. it's a blessing in disguise kasi nakita ko uli yung dati mong message at nagkaroon ako ng interest na pag-usapan natin yung tungkol dyan sa case mo. Anyway, Michi, for my first question, kailan ba dumating sa point na na-realize mo na isa kang indigo child? Um, Actually, because of my friend's past life regression po sa akin, and I've Mm-hmm. always felt different. Different pero not special. The way na hindi po ako maka-relate. Minsan, I mean, my aura, my vibrations sa Mm-hmm. iba. Opo. So, ano mga napapansin mo na kaibahan mo sa ibang tao? Um, okay lang po ba if magkwento po muna ako sa kanila? Oo naman. Okay. Um, okay, so before I tell you guys the story about how I learned that I'm an indigo child or adult, let me share with you first my encounter with Miss Jade na nabanggit niya rin nga kanina. Miss Jade, I hope you wouldn't mind me reading an excerpt from the message I sent to you years ago. No So, problem. so this was 2016. Tagal na, Um, no? Sinabi ko sa message na, "Hi, Miss Jade. I'm also a psychic but not yet developed." My other psychic friend said I'm an indigo child when they channeled my past life, but I don't know. I don't know if it's true because no matter how much I tried to see my past life, I couldn't see it myself. So yeah, Mm-hmm. 2016, that was about 6 years ago. So nagulat po ako, Miss Jade, na last Thursday, like 6 years later, na I would receive a message from you asking me to Mm-hmm. to be interviewed about the topic na being an indigo. So the story goes like this. I was in college when I learned about my past life nga po. Ginawa yung unang past life regression ko by my college best friends, Mm-hmm. whom also are psychics. Ang unang nakita nila was really weird sa space at puro asteroid. So for a Mm-hmm. few weeks, they were teasing me na bato ako sa kalawakan. Pero syempre, as friends, banter lang po yun. Mm-hmm. Then when they consulted our other friend, whose psychic powers are more advanced than us, she did another regression about my past life. Mm-hmm. Well, first, she clarified that I wasn't a rock or an asteroid. Quoting her, unlike most people daw, I didn't begin my first life here on Earth. First Mm-hmm. time po yun indigo. So I didn't begin my first life here on Earth. Parang halos kaparehas lang po kay Superman daw. Pero in Oo. my case, the planet I was living in was already dying. Because Mm-hmm. one of its suns na nagsusustain ng life dun sa planet na yon had reached its expiration date. In scientific Mm-hmm. phenomenon, it's called supernova. I was still an infant daw when it happened. My Mm-hmm. first parents ko nung first life ko, minadali nilang ilagay ako sa isang maliit na space pod. And they inserted everything into my body, like air, food, water.
Then that was it. Namatay yung planeta. And I was the only one who survived from our race. Mm. And malayo rin daw po kasi yun, yung planet na yun, from other civilizations. Mm. So, she said I was left alone. Like, I was left to float around in space and kept myself alive. I Mm. had nothing now but the stars to call my friends and even started naming them. Mm. And my idea daw of interaction was a star twinkling. Short-lived lang daw po yung first life ko, Miss Jade. Mm. Until naubusan ako ng resources and I was already dead even before I reached Earth. Mm. Kaya po, that explains pala why I couldn't remember. I still can't remember my past life because it's really traumatic. Yun Mm. po. Pero other than that, nagkaroon ka ba ng ibang confirmation? Like, did you have another past life regression or did another psychic tell you kung ano yung nangyari sa'yo in the past? Wala po eh. Hindi po sila nagkukwento doon. Pero kapag this happened a few times na, even was Chinese astrologer na Indigo Child daw. And Mm. wala po kasi I'm the type of person na medyo may pagkasuplada kapag hindi kilala. Tapos they just Mm. approach me like, okay, meron po silang star child. Yun po yung isang term na ginamit ng isa. And I have this aura daw na, Starseed. opo, ayun po, star seed. Something different na, which hindi ko rin po alam, Miss J, dahil I'm still underdeveloped and yun po. So, yung parents mo ngayon, this lifetime, ano yung mga napapansin nilang kakaiba sa'yo when you were still a child? I am not very close to my mom. Pero tinatawag ako ng mga half-sisters ko, may half-siblings na iba ko, ganyan. Tapos my dad naman, he wasn't always home. Pero kapag nandun siya, siya yung palaging kasama ko. Pero iniiwan po kasi ako palagi sa mga yaya ko na Mm. na ano daw po yung mga tinitignan ko, mga other stuff na unappreciated. Kunyari mga dahon. Tapos, minsan nag-sneak out ako sa bahay. Umaakit ako sa isa sa mga kotse ng daddy ko. Tapos, para Mm. mag-stargaze. Yun po. So, punta muna tayo dito So, gusto ko lang munang i-explain dun sa mga viewers kung ano ang indigo child or indigo children. Sila yung mga pinanganak na merong special, unusual, saka supernatural traits. So, when we say supernatural traits, according to pseudoscience, ang nag-develop kasi nung term na indigo children si Nancy Ann, ano ba to, Topi ba to, noong 1970. Tapos, dinevelop pa yan lalo ni Lee Carroll at ni John Tober. Kaya lang ang problema kasi wala talagang scientific studies na nagko-confirm ng credibility ng pagkakaroon ng mga indigo children. But anyway, let's give them that credit kasi wala naman tayo pwedeng itawag sa mga indigo children kundi yun nga indigo. So, ang mga senyales ng pagiging indigo child is ang aura nila indigo. So, pag merong aura reader na marunong tumingin ng color ng aura, nakikita talaga na ang bumabalot na aura sa inyo ay indigo. Pangalawa, mga old soul kayo. Kumbaga, nabuhay kayo sinaunang panahon pa. Yung iba nga, yun nga, star seeds galing sa ibang planet. Tapos nag-reincarnate sila as human beings. Kaya, advance yung kanilang learning. Advance yung mga traits nila. Tapos sila yung tinatawag ng mga gifted. Yung may mga strong psychic powers. Merong outstanding intuition. Mataas ang IQ, so mostly matatalino, minsan kahit hindi mo turuan, they learn on their own. In fact, they learn more when they're on their own. Tapos they're very assertive. Pag magsalita yung makala mo, napaka-conceited, pero actually they're not conceited. Masyado lang talaga silang sure kung ano yung point nila.
Tapos they are very creative. So karamihan sa kanila may mga talent sa art, sa magaling kumanta. Kumbaga marami silang mga creative talents and they are very independent. Hindi sila palaasa sa ibang tao. Minsan pag meron silang gustong matutunan, they can learn those things on their own. Marunong silang dumiskarte, gumawa ng paraan if they want to achieve something without depending on another person. Tapos they are very stubborn, matitigas talaga ang mga ulo ng mga indigo children kasi hindi sila basta-basta nakikinig kung kani-kanino. Minsan kahit nga sa parents nila, madalas sila nagkakaroon ng problema kasi they don't listen even to their parents. Hindi sila nakikinig sa mga boss nila. Kaya karamihan ng mga indigo children, they end up unemployed kasi hindi nila maramdaman o makita yung sarili nila na meron silang boss o meron silang sinusunod other than them. Tapos they are spiritually awakened. So, mataas talaga yung level ng spirituality nila. Minsan sa kanila, meron talaga mga instant abilities na natututong magbasa ng mga tarot cards, ng mga divination tools kahit walang nagtuturo. Kasi, ano yun, innate talent na nila eh. Na-acquire na nila yan even before they existed here on earth. Kaya minsan instant talaga yung learning nila. Saka they are very wise. In fact, ito yung mga bata na minsan napapansin mo, kung itong batang to kung magsalita o kaya yung ugali niya, parang parang mas matanda pa siya. Kumbaga, they are wiser beyond their age. So, itong mga traits na to, yung ugali niya, parang parang mas matanda pa siya. Kumbaga, they are... So, itong mga traits na to, sino ba tong kausap ko? Kailangan alisin ko Mitchie, napapansin mo ba to sa sarili mo? So, pero, well, nabasa ko na rin po yan before when I was researching about Star Child. Pero, hindi po ba yan parang same din ng traits sa iba? Dahil same po yan sa akin, lalo na po yung pagiging stubborn ko. Tapos, I learn things po on my own, even as a student, and ngayon po sa professional life ko. Like, they don't have to teach me stuff na kasi parang I can figure it out naman daw po and stuff. So, marami kasing klase yan. Meron tayong mga tinatawag na indigo children, blue children, may crystal children, may rainbow children, meron pa mga star seeds. Pare-pareho lang na characteristics yan. Ang kaibahan lang, bawat isa, merong kalamangan. Like yung mga blue children. Ang very strong trait nila, aside from these mga characteristics na meron din ng indigo child, yung nakaka-communicate sila ng mabilis o madali sa mga higher beings. So, they can communicate with the angels, with the demons, na hindi sila nahihirapan. Parang instant talent nila o instant ability nila yon. Yung mga crystal children naman, they are highly empathic. So, minsan, kahit malayo yung tao, nararamdaman nila yung emotions nila. Tapos yung mga rainbow children, meron silang trait na the same sa mga indigo children, kaya lang, ang medyo nagsiset apart sa kanila, they are into entertainment. Masaya sila pag nakakapagpasaya sila ng ibang tao. Kaya karamihan dito sa mga rainbow children na to, they end up in the entertainment industry. Iba sa kanila nagiging magicians, nagiging clowns. Kasi they find gratification when they are making people happy. Yung mga star seeds naman, sila yung mga galing sa ibang planets na nag-reincarnate as human beings. Lahat itong mga children na to, iisa lang ang characteristics yung mga nabanggit ko. So ikaw, Mitchie, nung bata ka, hindi ka ba nagkaroon ng problema sa mga teachers mo, sa mga parents mo, sa mga classmates mo? With my parents, yes. With my teachers, yes. In fact, when I was in college, meron po akong 2 teachers na pinaalis. Those professors po kasi, they're from Gen Ed. Parehas lang newbies. Pero, I sensed na from the beginning na they're just bullshitting us, na they're not teaching talaga. So, I reported kaagad sa school board and sa may-ari na ng school. Pero my classmates, sobrang dinepensa nila yung teacher na yon dahil teacher daw kasi.
dapat igalang kung ano yung sabihin, dapat susundin. Kahit sinabihan na silang, kahit wag nang buksan yung aircon dahil mamamatay rin naman sila, mapupunta sila sa Mm. impyerno, kaya sanayan na nilang mainit, something like that. Pero Mm. dahil teacher, dapat sundin natin. Pero ako, hindi po ganun eh. Mm. And with my work then, wala rin po akong pakialam kung ano ba yung status ng person na yun or kahit nasa politics pa siya. Actually, yung former boss ko, she did something stupid na I really called her out on social media. Wala po Mm. akong pakialam kung kahit political figure pa siya kasi mali po ang ginawa niya eh. Mm. Yun po. So, gano'n kasi talaga ang mga indigo children. Masyado silang assertive. Pag meron silang napunang mali, hindi mo mapipigilan yan, gagawa ng action yan para maiparating doon sa tao yung thoughts niya o yung gusto niyang i-express kasi ang tingin nila mali sila at tama kung ano man yung pananaw niya. So, isa yan sa mga traits ng mga indigo children. Although, naturally, meron talagang mga taong rebellious lang. Pero sa mga indigo child kasi, natural yung pagiging rebelde, yung pagiging authoritative. So kahit sino ka pa, it doesn't matter, sasabihin niya directly sa'yo kung ano yung mga dapat mong malaman kasi nga ganun sila mag-isip. So how about your relationship with your parents? With my dad, okay naman po. Pero he passed away like 11 years ago, so hindi ko na ho maalala. With my mom, we always fight like almost every day dahil with personal stuff, unusual mother and daughter relationship. Hindi rin po ako sumusunod sa kanya dahil well, mali naman din po yung mali rin naman po yung ginagawa niya. Like ngayon may COVID, gusto niya lumabas-labas pero hindi pwede. So nag-aaway ho kami doon. Hmm. So, did anybody advise you before to consult a psychologist? Um, yes po. Pero that's recently lang po. Kasi okay lang po ba if magkwento po ako ulit, Miss Jade? Oo naman, kwento mo kung anong kailangan mong ikwento. Okay. Kasi po, my life had been hard the past few years. Like, I didn't know where I belong. I really Hmm. had a rough time with everything, like with my career, relationship with my family, relationship with myself. I hit rock bottom. Hmm. And that was the time I forgot about the spirit world. Pero po, just about 2 months ago, my life has changed. Feeling ko, eto na po eh. It's all coming together. Like for the first time, nagtatrabaho po ako kung saan masaya ako. At angkop Hmm. po dito yung ipinaglalaban ko at pati na rin po yung mga advocacy ko. Hmm. My half sister and my mom's relatives who bullied me since I was a child, wala na rin po sila sa buhay ko. And actually, I was contemplating nga po Thursday morning, na may isang aspeto po ng buhay ko ang biglang darating. And I never would have imagined it would happen that night, Miss Jade, when you messaged me. Hmm. Tapos, kahit po pumayag na po ako actually magpa-interview noon Thursday night din, I still had hesitations because it's been years na rin since the last time na naging in tune po ako with my spiritual side and Hmm. with the spiritual world. I was overthinking that I disappoint the audience because I don't know my special abilities yet. Hmm. Well, I can sense spirits just like others do. I'm empathic like some people are. But the most Hmm. distinct ability yung psychic friend ko told me was that it's easier for me now to see what makes a person unique from everyone else. Hmm. And not just uniqueness kapag meron po akong nasa-sense din na maling ginagawa, talagang lumalaban ako. So, Hmm. going back,
that was my hesitation, yung ma-disappoint ko po ang mga tao na hindi ko pa alam o hindi pa develop ang abilities ko as indigo. Pero Mm. naisip ko hindi eh. Hindi ko dapat ibase yung sasabihin ko sa kung anong gustong marinig ng mga tao. Kundi Mm. sasabihin ko kung ano po yung nalalaman ko and kung ano po ang katotohanan ko. And besides, Mm. gaya ng sinabi niyo po, Miss Jade, sa link na sinad niyo po sa akin, Mm. no, you're here for a reason. And I think you wouldn't invite me here for no reason. Mm. Usually, ang mga indigo children, meron silang mission bakit sila nandito. Ikaw ba, as an indigo child, aware ka na kung ano ang mission mo? Why are you here for? I actually have no idea, Miss Jade. Pero ngayon po kasi, yung pinagdaanan ko rin po recently, for 2 years, I had no stable job. And I was in politics na rin po before. That was my first time na Mm. magtrabaho sa politics. And it really didn't do me good. I suffered po with anxiety and depression. Tapos ngayon lang po ako naging okay. And for two Mm. years, nilayuan ko po yung politics. Pero now, I'm here again. Bigla na lang pong may kumuha sa akin. I didn't apply kasi yun nga po, ayoko na, sukang-suka na po ako, lalo na po sa administrasyong ito. Mm. And siguro lang po na ngayon ito po yung pinakitang daan sa akin. Siguro yun po, para sa bayan. By the way, ano bang work mo ngayon? Tatrabaho po ako sa isang political figure. Sa national po kasi siya. So, hindi ko po pwedeng sabihin. Pero Mm. nasa comms team po ako. Oo. So, to be honest with all of you, no, kung meron man kayong mga anak na indigo children o kung kayo mismo ang indigo children, lahat ng indigo children meron lang isang mission, and that is to bring people closer to the truth. So sa case ko, ano ba yung truth na ipinaglalaban ko? I keep on educating people about the paranormal para hindi tayo tatanga-tanga pagdating diyan, hindi tayo basta naluloko ng iba na nagpapanggap na may ability pero wala naman pala, tapos napeperahan pa, nai-scam pa. So ako, ang mission ko talaga is to educate people about the paranormal. And when I became sure about that, nawala yung anxiety, nawala yung depression kasi alam ko na kung ano yung purpose ko. So, merong ibang indigo children na hindi man para diyan, they are fighting for the truth in different ways. So, pwedeng yung iba nagiging journalist, yung iba nagiging mga commentators, basta ang ginagawa ng mga indigo children, nilalapit nila ang mga tao sa katotohanan so that people will realize kung ano yung mga talent nila, kung ano yung mga skills nila. So, kung kayo man ay indigo children at hindi nyo pa alam ang purpose ninyo, hanapin nyo sa mga field na ipinaglalaban ng katotohanan. So sa case mo, Michi, nag-consult ka na ba ng psychologist? Yes po, before. Pero, nag-consult po ako to 2020 February before the pandemic. Pero, parang, yung nakausap ko po kasi was kind of phony. Parang, Mm-hmm. hindi siya, well, it's hard to explain po pero mararamdaman mo po yun sa isang tao na she's not sincere talaga in helping people. Something Pero like that. ano ang naging findings niya sa'yo? Anong mga nakita niya sa'yo? Anong diagnosis niya? Umalis po ako agad pero sabi po sa akin, depression din po. So hindi niya Because nakita yung yung mga special side mo. wala po kasi she's more on sa science lang po. So mahirap mag-consult kasi doon sa mga masyado talagang ang tawag dito yung masyado ang paniniwala sa science. So mas mainam kung magko-consult kayo ng psychologist yung may alam din sa paranormal. So ito kasi yan. I always advise people
na whether bata man o adult na, dapat continuous talaga na nagche-check ng mental health kasi merong thin line between being an indigo and being a special child. So minsan yung mga children na merong ADHD o yung attention deficit, anong tawag dito? High, ano yun? High activity disorder, may similarity din yan sa mga indigo children. Kaya lang, dapat, kung special child lang yan o isang bata na merong mental disorder, makikitaan nyo siya ng signs na may mental disorder siya. Pero pag wala, like, hindi naman siya nagbubunot-bunot lagi ng mga buhok na ganon, hindi siya yung nangagat lagi ng kuko, tas to the point na yung sinasabi nga ni Doktora Camille, yung nagsusugat na yung kamay kakakagat ng kuko. So pag wala naman siya mga ganung senyales, there is a big chance na meron siyang special na trait o maaring indigo child siya. Ngayon, isa-isahin na, ano ba yung mga signs to look out for para ma-distinguish natin kung ang isang bata ay merong ADHD. Hindi ako psychologist but I'm a psychotherapist. So pag ang isang bata, yung hindi makapag-focus, kumare nasa klase, nag-explain ng teacher, lagi sa iba nakatingin, nakapokus sa kaklase, hindi siya makapag-focus, hindi siya makapag-concentrate. Minsan pagsasagot ng examination, hirap na hirap siya. It could be a sign na may ADHD ang isang bata. Tapos madali siyang ma-distract. Kumare, kinakausap mo, no, heart to kayo. May dumaan lang na pusa, may dumaan na asa, may dumaan na sasakyan, nawawala na agad yung attention niya sa'yo. Tapos ito ay suspect, isa sa mga anak ko meron ito eh. Makakalimutin. Yung bang parang hiniram niya yung ballpen mo, tapos hindi niya na maalala, hiniram niya pala at dapat niyang isole. So, may ganun tendency ang mga bata na merong anong tawag dito? ADHD. Tapos hirap na hirap silang mag-pay ng attention. Kumare, di ba sa klase dadating yung teacher, makinig kayo. Hindi siya nakikinig kasi hindi siya talaga makapag-focus. Parang laging lumilipad yung utak. Tapos, last but not the least, meron siyang above normal levels of activity and energy. Masyado siyang hyper. Signs of abnormality yan. Tapos, ang indigo children naman, kung hindi mo nakikitaan ng mga ganitong traits, there is a big chance na hindi mental disorder yung nararanasan niya. Kasi normal din naman sa mga indigo children yung madaling madistract kasi kung ano man yung makakaagaw ng attention niya, doon siya bumabaling. Saka, di ba sabi nga nila, isa sa mga pinakamatinding sakit talaga ng mga tao na highly psychic makakalimutin daw. So, maaaring sign din niya ng pagiging special. Hindi ng pagiging special child, So, itong mga traits na to, Mitchie, hindi mo ba naranasan yan nung bata ka? Hindi po. Kasi tahimik lang po ako na bata eh. Nasa one corner lang po ako, just doing my own thing. Pero yung sa ADHD, I've met few people na, dalawang naging boss ko. They have ADHD. Talagang, kunyari, nasa party kami, hawak-hawak nila yung plato nila, kung saan sila pupunta, tapos kailangan ko pang sundan. Yun po. So, kung kayo ay mga parents na napapansin nyo, katulad nitong comment ni Diana, meron daw siyang 10 years old na anak na nakikitaan ng mga senyales ng indigo child. So, pinaka-the best, dalhin nyo siya sa isang child psychologist para ma-evaluate if normal siya o hindi. And then, saka nyo i-research yung about indigo children. Kasi to be honest with you, marami kasi mga magulang yung ginagamit na dahilan na, naku, pagpasensyahan mo na yung batang yan, indigo kasi yan eh. Pero ginagawa lang nila yung para pagtakpan na yung anak nila ay may mental disorder o isang special child. So, mainam na yung nakakatiyak tayo kung ano talaga ang sitwasyon ng isang bata kasi ano man yung problema niya habang bata siya, kalalakihan niya yan at nagiging dahilan niya kung bakit hindi siya mag-enjoy sa buhay niya, kung bakit hindi magiging quality yung life niya. Karamihan kasi nung alam ko mga bata na, eto hindi to scientific observation ko lang as a psychotherapist. Karamihan ng mga bata na merong ADHD nung bata at hindi na gamot, hindi naman talaga nagagamot yan pero natuturuan paano i-manage, para i-handle yung mga traits na hindi nila talaga makontrol. Pag yan lumalaki at hindi yun nabigyan ng tamang treatment,
nag-e-evolve yung sakit nila. Minsan nagiging mga narcissist, nagiging bipolar, kasi nga bata pa lang sila, meron na silang mental disorder, hindi nabigyan ng atensyon. Eto baka alam ni Michi yung sagot. Tanong ni Maxima Sia, may relihiyon ba ang Indigo Child? By the way, Michi, anong religion mo? I don't have a religion po. Pero Mm. nabinyagan po ako as Christian, Catholic I mean. Mm. Pero para sa akin po kasi hindi po na indigo child ka dapat meron kang certain religion. Nasa tao na rin po kasi yan, nasa paniniwala mo. Mm. Ako po, Choice pero na ng tao yan. po, yung practice ko po I'm more of a spiritualist. I mean, I Mm. practice Hello? good, hello? Hello? Hello, Miss Jade? Hello? Hello, yeah? Hello? Yun po. I practice Buddhism po eh. Yung about finding your own light, doing goodness. Yun po. I was once a Buddhist. Kasi ang mga indigo children, they are drawn to spirituality. So, hindi man sila religious, pero they make sure that they follow a spiritual path. Saka, mahiligin talaga sila pagdating sa pagtulong sa kapwa. So, they are very spiritual, not necessarily religious. Tapos, another question ni Maxima, may documented case na ba ng indigo? Ikaw, base sa research mo, Michi, meron ka bang alam na mga documented cases ng indigo children? Ang hirap po kasi magbasa rin sa internet, yung mga nababasa po. Pero meron pong isa eh, Anne Kramerick. She's a painter din. Tapos she could see things and she's painting what she sees. Pero sabi niyo nga po kanina naging topic, yung other parents, they claim na their child or indigo children. I mean, yeah. Dahil sometimes para may pagtakpan or kasi natural na po yun sa tingin ko sa isang magulang na kakitaan mo na sabihin pala na my child is special from others. Yun po. Oo. So ako, as far as I'm concerned, meron mga documented studies dyan. Kaya lang, sabi nga ng mga nagre-research, wala talagang nakitang credible studies. Kaya hindi proven na meron talagang mga nag-i-exist na indigo children. Hanapin ko yung ibang comment naguguluhan ako. Ito, ang abilities ba ng indigo child ay nalilesen habang nag-e-edad o mas na-enhance pa habang lumalaki? Ikaw, Michi, based on your experience, habang nagiging adult ka, na-lessen ba yung mga special abilities mo o parang lalo siyang na-enhance? Ang napapansin ko po kasi nung bata pa ako, mas close po ako sa nature. Parang may sarili akong mundo noon. Dahil siguro bata pa, hindi ko pa nararanasan yung realidad. Kaya yung nangyari lang po sa akin noong nakaraan, di ba? Hindi na ako naging in tune sa pagiging sa spiritualism dahil because of problems, ganyan. Pero I agree na ma-enhance po ito habang lumalaki. Kung ipapractice mo or kung mahanap mo na yung path mo, I think mahanap mo rin yan in time. Kung, yun. Sa akin po kasi I believe in God then, or the universe, creator. Kung sa tingin niyang kaya mo na. Yun po. So, speaking of God, sabi ni Dayan, sabi daw nung anak niya na indigo child, God does not exist. So, iba-iba naman yan kasi syempre may kanya-kanya tayong discovery. Even I am an atheist, I used to be very religious, graduate pa nga ako ng theology, pero kasi ka-explore ko ng ka-explore, I ended up believing na wala talagang God na nag-exist. Hindi ko yan basta-basta sinishare sa iba kasi ayoko ng pagtatalo. Kung naniniwala kayo, then carry on. If I don't believe, then allow me to carry on. Hindi dapat pinagtatalunan yan. Tapos sabi pa daw nung anak niya,
the universe exists because of Big Bang. So imagine mo, no, yung ganun kabata, aware na siya about the mga Big Bang theory. Kasi ako nung bata ako, I was in kinder, ang dami ko ng mga tanong na hindi nasasagot ng pare, hindi nasasagot ng mga madre. Kaya nga ako naging paranormal investigator or paranormal consultant kasi I tried to find answers on my own. Parang feeling ko mas nasasagot ko pa yung mga tanong ko kasi sa kanila eh. Hindi ko kine-claim na indigo child ako pero I've had a lot of friends na pagka marunong tumingin ng aura, they were all telling me my aura is indigo. Kaya nga indigo kasi indigo is the color of the third eye. So, isusunod kong topic yung tungkol sa mga chakras. Sabi uli ni Maxi Masia, ano ang nararamdaman ng indigo child bago nagka-pandemic? May nararamdaman ba kakaiba? Nagkaroon ba ng manifestation sa'yo yung pagpasok ng pandemic? As an indigo child, nagkaroon ka ba ng mga visions? Nagkaroon ka ng mga feelings na made you aware na magkakaroon ng pandemic? With the pandemic, wala po akong na-sense, pero may naramdaman po ako eh. Kasi, this happened like 4 days before the lockdown happened. I was supposed to take my examination, my civil service exam ng Sunday. Pero hindi ako nag-review, hindi po sa tinatamad ako, pero I felt like something's gonna happen. So, I didn't review at all. Dahil, ewan ko po eh, may malakas na nagsasabi sa akin na, okay, kahit hindi ka mag-review, ganyan. Hindi, I swear, hindi po yun sa tinatamad ako. Dahil, masipag ko ako mag-aaral. Tapos, yun po. Pinabayaan ko lang, then, lockdown happened. So, nung nag-take ka ng exam, nakapasa ka ba? Hindi po nangyari yung exam until now. Dahil yung day po ng exam ko, doon po ng ECQ. Actually, nung nag-ECQ na sa Baguio ako, nagliliwaliw kami. Pero nakabantay ako sa NUSA kasi parang feeling ko tataas tong cases ng COVID. So, nung nalaman ko na para bang magla-lockdown daw, nagmadali kaming umuwi, pero nasa Baguio ako noon. At least binigyan ako ng chance makapamasyal bago nag-pandemic. Saka actually, stroke patient ako since 2017. So, 2017 pala naka-confine na ako sa loob ng bahay. When the pandemic came at nagkaroon na ng mga lockdown, hindi ko siya naramdaman kasi parang nauna na yan sa akin eh. Na-experience ko na yung lockdown bago pa kayo na lockdown. So, hindi ako naapektuhan ng pandemic in any way. So, same with you, Miss Jade, na talagang nandito lang po ako sa bahay. Hindi ako rin po lumalabas. I'm not the outgoing type. Na para sa akin, yung mas gusto ko po ito eh, na hindi lumalabas din. So, karamihan kasi talaga ng mga indigo child, hindi mahilig talaga sa socialization. Mas gusto nila yung nag-iisa sila. Pumupunta man sila sa mga pasyalan, yung mga malapit sa nature kasi doon sila nakakapag-recharge. And when I go out, talagang I go to places na hindi yung makikita mo sa Instagram. I go to places na ang taas yung historical value, yung mga unappreciated ho talaga, Miss Jade. So, ano pa mga gusto mong puntahan aside from mga historical places? For now po, siguro beach na walang tao. I'd like to go back to Homalig Island. Or are you familiar with it po? Hindi pa, anong meron doon? Oh, it's an island in Quezon. It's 4 to 6 hour po yung boat ride. Sabi ni Diana Kilia, is it early for 10 years old na makabasa ng aura? I do believe it's early kasi ang aura hindi naman yan basta-basta natututunang basahin.
Pero kung natural yan, it can be a sign na may special trait talaga yung anak mo. Pinaka-the best, alam mo, dalhin mo siya sa child psychologist para ma-evaluate kung normal ba siya talaga o baka meron siyang ibang mga cases na kailangan mabigyan ng pansin. So ikaw, Dayan, before we go, kasi lumalakas ang ulan dito, baka hindi tayo magkarinigan. Ano-ano yung mga ginawa mo to enhance what you have? Like what po? I'm sorry. Ano yung mga ginawa mo para ma-enhance yung mga special abilities mo? Did you take a special course? No, Nag-meditate ka ba? no po eh. I'm just letting it happen. Ganyan. And like sensing ghosts or spirits. Hmm. Parang okay, nandyan lang siya. Hindi po ako nakakakita eh, pero nalalaman ko, I don't know how, kung ano yung gender, kung masama ba or mabuti, kung saan palaging naglalagi yung spirit na yun. Hmm. May tawag diyan sa ability na yan, nakalimutan ko. Pero yung hindi nakakakita, hindi nakakaramdam, pero aware siya pag meron or aware siya kung ano yung mangyayari. Maybe one of these days itakal ko yan sa inyo. Sabi naman ni Maxi Yes. Masia, kung hindi daw pala mahilig sa mga social stuff ang mga indigo children, di pala sila chismosang kapitbahay. Actually, ako, ayaw ko ng chismis. Ewan ko si Michi. Parang kung ako kakausapin niya, siguraduhin yung may kabuluhan. Or else hindi ko kayo kakausapin talaga. Yes, true. I'm not into social media lang din po. Parang I don't know how to use Twitter. I don't have TikTok. I'm really against TikTok. Lalo na yung the usual videos on TikTok where people put makeup on or dancing kahit na they don't know how to dance. Mm. Like, oh my God. It's, um, well, hindi naman po ako nababasag ng trip, pero yun lang po yung opinion ko dun. Ang mga indigo children actually highly critical. Pag meron silang nakikita na hindi nila gusto, para bang kumakanta ka, hindi ka naman marunong kumanta, wag ka na lang kumanta, magsayaw ka na lang. May mga ganun silang trait. Kasi nga feeling nila, kailangan nilang sabihin sa'yo yung totoo, whether masakit man, ma-open ka man o hindi. Pero ikaw, Michi, siguro bago ko magpaalam, tanong ko lang to sa'yo, naranasan mo bang mabully dahil dyan sa pagiging indigo child mo? I've always been bullied po by being different. Lalong-lalo na po nung high school. Mm. Iba po eh, ninanakaw yung yung lotion ko, yung PE uniform ko, until Mm. college because I'm different. Miss Jade, meron din po pala akong isang karanasan din I had. Mm. Oh, hi Dayan. Same. Yeah, TikTok. This happened po in college din po ako. Foreseeing the future of people. Yung isa Mm. po, sa guidance counselor po namin, I don't know, parang I wasn't doing anything. Parang I was about to sleep that night. And nakita ko na lang siya na she was planting sunflowers. Mm. Tapos, the sense ko na parang she's happily married with her um current boyfriend. So, sinabi ko Mm. po yun sa kanya. Sabi niya na sunflower is her favorite flower. And yung isa naman po, yung na-foresee ko, it's actually not, not foreseeing the future, pero yung past. Yung isang classmate ko naman po na psychic din, naki, may napansin po kaming how to say this? May napansin po kami in between us na spirit. Pero Mm. I sense na malapit sa kanya yung spirit na yun. Pero it's not parang hindi tao or iba, ang bigat po na, sa pakiramdam, pero sinabi po na sa akin na palagi pong sumusunod daw sa kanya yun. And then, andun na naman po, matutulog na naman po ako isang gabi, bigla ko pong nakita yung
classmate ko na bata pa siya. She was wearing a jumper, may hawak-hawak na parang juice. Tapos may nakita ko, Mm. napaka-particular po ng ano eh, or specific ng furniture na nakita ko. Tapos nakita ko yung entity outside, Mm. nakatingin sa classmate ko. And sa right part ng pinakita po sa akin vision, parang blurry. Tapos ang sinabi ko po sa classmate ko, nagulat siya dahil I haven't been to her house. Tapos kahit old photos, wala po ako nakita sa kanya. Sinabi niya po sa akin na ganun po yung design ng dating bahay nila. And yung parang Mm. blurry part sa right side, dati Mm. raw pong parang free space lang, pero they put a divider. Oo. So, yun po, may crush sa kanya yung engkanto na yun. Mm. So sabi ni Dayan Nakilya, pareho daw kayo ng anak niya galit sa TikTok. By the way, ito interesting question. Inspired by Maxima Sia, kamusta ang love life mo being an indigo child? Okay I'm, ba kayo ng karelasyon mo or hirap kang magkaroon ng relasyon dahil indigo child ka? I'm still, ano po, NDSB. No boyfriend Oh, since birth. mm. Dahil Ano ang reason? Bakit? siguro po, it's hard to trust boys and parang, my God, ew. Wait, do I have to answer this? Parang, kasi most men are very, ano pa rin eh, my age, very childish na Mm. they're into one thing lang. Oo. Um, you know, Samantalang ikaw kasi being an indigo child, you're an old soul, so you must be thousands of years old na as of now. Tapos ang itatapat sa'yo hindi pa ganun katanda. Mahirap talagang mag-get along kasi iba yung utak mo, iba yung views niya, iba yung views mo. So madalas hindi kayo magkakasundo, meron talagang tendency na mahihirapan kang magkaroon ng relasyon or mag-sustain ng isang relationship. Kasi yung oh, anak daw ni Dayan, very vocal about his crush. that's good naman, that's good. Very vocal po yung anak ni Miss Dayan. Hmm. So baka And hindi siya indigo child, baka ano siya, baka blue child siya. Kasi ang talagang mga very, yung bang masyadong klaro pagdating sa pagsasalita yung mga blue child. Kasi sila yung very strong yung throat chakra. So tanong ni Maxima, nagpa-regress ka daw ba or just, paano ginawa yung parang past life regression sa'yo? we were in a small room po sa school. Tapos, you're just meditating. Yung Mm. first regression po na yun. Tapos, dun po nakita yung parang bato, yung space. Kaya inasar nila akong parang bulalakaw. And then, Mm. yung second regression, yung isang psychic friend namin, I don't know how she did it po Pero I wasn't there. But I allowed her to do a regression about my past life. Kumbaga, in-explore niya yung past life mo kahit wala ka doon. Yes po, Miss Jade. Pero ikaw, yung mga nakita nila, nakita mo rin ba during the meditation o sila lang ang nakakita? Sila po dahil ayun po yung sinabi ko po kanina, parang it was too traumatizing for me. Pero that explains why when I see space movies, even yung parang yung cameo lang ni Julia Roberts sa Pretty Mm. Woman, nasa space siya. Well, it's very ironic kasi yung space, it's ano po it's vast, 'di ba? And until now, it's multiplying. I mean, it's expanding. It's vast and expanding. Yet I feel kapag may nakita akong movies, parang hindi ako makahinga, parang secluded ako. It's very uncomfortable. Mm. So upon learning that you are an indigo child, anong naging epekto sa'yo? Parang I wanted to learn more about my civilization. Mm. Tapos I wanted to find out kung nasaan ba
yung ibang mga tao. Dahil until now, wala po akong nasa-sense na kasama ko rin po galing sa planet na yon. And I wanted Mm. to look for my first parents. Dahil I wanted to thank them for keeping me alive, for saving me. Mm. Pero now, parang I have, ano po um, I've made peace na with my past. Dahil what's important is now. Well, past life, meron po yung connection with our present life. It's, kasi soul po natin yun Pero kapag hindi ka pa at peace doon, parang wala rin. Mm. So, wala ka bang na-encounter na mga nakasama mo sa past life mo na nakasama mo uli ngayon? Wala pa po, Miss Jade. Baka naman nasa ibang planeta sila napunta. So, may tanong uli si Maxima. Sabi niya, paano daw ba nakakatulong sa sarili ang isang indigo child? Yung abilities mo, paano siya nag-benefit ka from your own abilities as an indigo child? Nakakatulong ba talaga yan o nakakasama pa sa iyo? Parang, yung sa abilities ko po, parang, to me, it's natural na lang po Or, siguro, yun po, yung relate ko po sa inyo kanina, yung dalawang teachers, professors, na hindi talaga nagtuturo ng mabuti. So, I had to kick them out. Ganyan. So, nalaman din po nila eventually ng classmates ko and school namin na they were really bullshitting us. Sa ibang tao, nakakatulong ba yung mga traits mo? Meron ka bang nagagawa to help other people? Yung sa ngayon po kasi, yung pinaglalaban po namin para po sa bayan, talagang vocal din po ako na ayoko po ang present administration po na ito. Dahil they're so negative, ang dami po nilang napapatay. Tapos kahit po na lantaran po yung ginagawa nilang kamalian, talagang hindi. Okay lang yan. Marami naman tayong followers ni Duterte na they can defend us kahit anong sabihin nating mali sa kanila. Kahit sabihin natin na raping po yung mga tao dyan sa isang bayan na kakatapos lang girahin. Yan po. Tsaka, yeah. Sorry po dahil ang sama ho talaga ng kay Duterte. Sorry. So, matanong kita na pasok mo na rin lang naman ng politics Being an indigo child, sino yung nararamdaman mong dapat maging presidente sa 2022? Hindi ko po pwedeng sabihin dahil siya po yung boss ko. Mamaya PM kita. Kasi kung siya ang boss mo at siya rin yung bet ko, magkakasundo tayo. Sige po. Miss Jade, may question po ako sa inyo. Sige lang. Ano po yung nasa sense niyo po sa akin? Or sa aura ko or something? Kahit through online po. Actually, I stopped sensing people kasi not unless you were consulting me privately. Ang problema kasi, madali kasi sa taong mag-deny So, kahit sabihin ko na ganito ka, pwede mong kontrahin yung sinasabi ko. So, kung tayo lang dalawa ang magkaharap, it's going to be easier for you to admit kung ano yung totoo at hindi. So, if you want to consult me, you'd rather consult me in private. Yes. I will. Like, after this. May tanong ulit si Maxima, makikita ba ng indigo child na wala ng pandemic sa 2022? Are you sensing something about this pandemic, by the way? It's really hard po Wala rin po. Mm. Pero po i-entrust ko na po ito sa mga scientists and the way po kung paano tayo i-govern ng administration and sa magiging administration natin next year. Pero ako kasi, nakikita kong katigasan ng ulo ng mga tao, kakulangan ng diskarte pagdating sa government. Tingin ko magtatagal pa to Hintayin na lang siguro natin yung susunod na presidente. Baka sakaling mas mag-perform ng mabuti. I'm not against Duterte kasi supporter ako talaga ng Duterte administration pero hindi ako diehard. Kumbaga, pagka meron siyang magandang nagagawa, pupurihin ko pero pagka meron nagagawang hindi maganda, kinokontra ko rin.
Kasi hindi ko talaga trait yung kahit na pangit na yung ginagawa, naka-praise ka pa rin. I will Yes. express the truth no matter what. Hindi ko sinasabing indigo child ako, but I had been diagnosed a lot of times na sinasabi ng mga psychics, etc., na indigo ang aura ko. So, whatever that is, bahala na. Basta ako ginagawa ko lang yung alam kong tama. Yes. So, by the way, Michi, medyo lumalalim na ang gabi at yung mga pusa ko nanggugulo na. Dito kasi natutulog yan eh. So, kailangan na natin magpaalam. Yung mga viewers natin, kung meron kayong gustong tanungin about Indigo Children, meron kayong mga anak na Indigo Child, mag-comment lang kayo kahit na hindi na ako naka-live kasi nagbabasa ako ng lahat ng comments at I assure you, masipag akong sumagot sa mga comments. So, kung may mga gusto kayong itanong, i-comment nyo lang kahit na hindi na kami naka-live. So, Michi, thank you very much for your time. Any last words you want to say to our viewers bago ka umalis? Can I just say hi to my friends who's watching? Sure. I mean, who's listening? Hi. To my colleague, Abigail Posadas, Zandrine, my best friends, Mina, and my kinakapatid, Paolo. And yeah, just thank you so much. Thank you so much din, Michi. PM kita mamaya. Chika mo sa akin kung sino yung boss mo. Okay. Sige po, Miss Jade. Thank you, thank you, Sige, thank you. bye-bye. Bye-bye to all of you. May you always be filled with insight.